Baliw manong naming nagpakadaak karig naganak kanya kastamatan kanig kabsat ko. Oh, kat linawas ko maanak ko nga sumarungkar ka. Kung sa anak man makasarungkar iti linawas nang tang. Mabaling ko nga isa ni tiya remittance. Tiya ipawit ko kada kayo ka. Pakialay yung lakuan ni tiya sentro. At damot si buwanan dito sentro ti ili tayo. Alawan na katuan anak ko. Well, kat medyo adayo digiti ayan digiti kontrata kakapsat so nga baka no maminsan lang nagbakasyon ni makabulan ni Albert. Ala, kapsat. Sabi ko mata, subaybayan sa mo baybayan ti anak ko. Alawan no pagdanagan nyo. Siguro di mo na nga nangalaking kuwanag at hana siguro nga sinipsiputan. Iso nga napanunot na buwan no nasurutan na timating nga bisyo. Siya, supervise ka na laing di kiti obreros ko. Kayat ko, nga awan ti maperdi ka na kuwan. Nagsubliak mat lang arod ti construction manong nemi sa Amerikatan gabutad damutan amok. Kat pinagtalkan na kanamin pinsan ni Tata Lucio. Tiya kamuno anyat nakita na kanyak manong nemi tanamin pinsan mat nga nagtalek kanyak. Ang kanigatag mat manong nemi ti anisto nga nakasusuro ti aming nga trabaho. Aging ka manong nemi nga pag-iso nga nagretiro mat ti kapatas na. Ta saan nga kayat digiti anak nang agtrabaho pa eh. Talakay mo din. Iso nga siya kung manong naming sukat na. Nagyang ko nagtata. Alaon, kata, nung kasan no laeng, mabalin mo tumati mang itulit pa nagbasam. Narigat san? Ano nga narigat? Upat nga tawan ito high school? San to upat nga tawan ito kolehiyo? O baka na aglimapay nga tawan na. Di mo kaya ti kursong engineering. Civil engineering. At sa lang residensya na kwantiya, kontratayan na kapagagarigan lang. Kamay sa kan doon, kung kontrata, kadigitirang tayo, ganda dumapay. Kaanon to nga ta mapasamak dahil tata. Nukali ka gumam, apigad nga saan? Ano napiksa determinasyon mo, maaramid mo. Ikasano nga rin ti paragtrabaho. Mabalin mo malit nga bisitaan di kiti ipabisita kang konstruksyon sakbay nga kagbasa. Dakil mo tinti sweldo, di ka mga ti service car mo. O rin na owner type jeep lang. Nabimbindas ti 4 wheels, ti 2 wheels. Baka no masurot mo tumanin tuminom kat babayin ti tulong niya tata. Hagyaman na. Nalakayanak na nag-first year high school manong name iti kaasid kan nga yan ti kontrata ni Tata Lucio dito yung nag-enroll. Saan nga napuputan ti panawen manong name hinggang iti may sangal daw na amuak na masakit ni Tata Lucio. Intawag na kanyak manong name. Napanak ti ospital nga nag-ospitalan na. Nadanong ko dito ti asawa na manong name. Tapos lang makita. Tapos anak pa yung impas-pasya rin balay da ko. Dana, siyak ni Albert. Deme sa kadagitik kapatas ni Tata Lucio. Ay, sika di kang kalay ng isturayan kada kami. Naku Albert. Kumusta yung na? Ay, sa bakay, naatake, pagpintasan na. Sana nakaro. Akit na siya doon na no? Hanggang napakarawan. Mild stroke. Ayun ko na ti doktor, mild stroke ita, baka no. It's sumarunok at santon. Natagkan mo gamit yung ulit na saok na daduma. Malipatan ng maintenance na. Kastagayam. Bantayan bang pengarod barok ta. At naman naman mapangkunas kang magkatangan. Kamayatang naman bantayan manong naming na mas titurog na ada dimting nga bisita. Nga napintas nga babae manong name. Kumusta ni Papa? Papang mo?
Wait. Sigon kini mamang mo, pampanaw na eh. Mild stroke lang. Mild stroke. Gusto mo ni danak mo, tayo may pakamuda kanya. Nagpapakanak pa yung opisina. Nadagay na pindas ng anak na tatalosyo. Sino ka? Isa tayo kapatas na kamay sa Chuck na Albert. Kang ganayon na kasi istoryain ni Papa. Inistoryanak. Gawan. No kasano kayo nga nagamamukin ni Papa. Kasano nga rinog yan nakatinulungan. Nagbasbasa ka? Hirap raping ko eh. Di mo mapabuutan. Malpas mo tumit lang. Lakayak to ng graduarag tayo. Engineering. Tambat ah. Mandulat taon mo to. Sige. Mau abisin akon. Tibang ko. Jay, asawa mo nga eh. Apay lakak, dada asawa na. Pabingat pa eh. Siyak di burudag kada kami nga talong nga kapsat. At ang asawa na kiti duwa kapsat ko. Ni mamang mo, ano pagtrabaho na? Maestra. Ni Papa, hanga naggraduar ti college ni Papa. High school lang. Kaskan ka. Nga nagiganiti construction. Naging ka nga nadan tipunan. Adamatan amuna. Adamat kasinsin na nga Islam. Dami. Tapno makapagkontrata. Isong nga kalikagom na unay, no? At kahit nakatulungan. Nga hangabali nga sa nga naggraduar isuna. Basta graduar kahit nakatulungan. No, makapag-graduar ka. Sigano kung di may katlunga. Arig na tinulungan na. Gusto gaya, maglagad na nasarakan nak ni tatang mo. Awan turong editibiyag mo ka nun eh. Naramanam ka nun, nagsyabo. Kapag bidlang di pa nakaraman ko. Na iso siguro ti. Adadangan ng dagdag kanyak tapno. Aromatic di biyag ko. Para tinaran niya ka masakbayan. Dandaniak na tayo nga nakurapay. Dakil ko maabasol day jay. Tako na ni papang mo. Sa nga basol no, na yanak ka mga nakurapay. Ngayon titakil na basol, nung matay ka, nga nakurapay. Manong name nagsublimot lang ti dati nga salon at ni Tata Lucio. No, may mangpasyar, no ka, no kasta bakasyon kat Sabado, at daak no ka mangpaspasyar kada kiti nga kontrata na. Kat makita na, hey, Gusto Albert. Tata, kada kayo, kumusta kayo matan? Okay, mat. Napasamag lang kami dahil dyan, medyo naliliway ko di maintenance ko. Sa may sakit, di may iparit, isumati ang dadak. Ano nyo, sa lunan siyo, tata. Manaan mo pasapol ka. Agpaot kami, agpaot pa tibiyag yun. Tapos na adod matulungan nyo. Kahit ko pa yung agasawa, ti Ibrotek, ni Michelle, nagama mo kayo sa kari? Wala na. Kahit ko pa yung agasawa, kahit madanak ti apo ko kang kuwana. At tayo nga mintayan, di anak mi nga, asawa na eh. So nga mamanulay yung numagin ka pumasya, kaili mo di kiti apo ko mi katakwada. So nga dagdagdagin mi nga rodo ni Michelle na makiasawa, tapos adamatan apo ko mi kang kuwan. Manong name siguro nung kasawan to ni Michelle, awanan tinamnamak siyempre. Naman pa na inlabag ang dago si Diking Kwana. Imawan ti karapatak siguro manong naming agaran kang Kwana to ni. Agbasbasag mo't pailaing. Siguro, dak pag-graduar ti high school, at danton asawa na. Ngayon nag-graduar ti high school, manong naming asak ti lakayan at talagang ti high school. Balasang mo't pailaing ni Michelle. Yung kanigatak manong naming tinagawid dito balay, nga dito yung nagpaala ti kabigatan na kalpasan nga nanang iti
naalak nga nangabay kanya. Nagpaalak manong nemi dito lugar mi, babae ni tiya, panang tulong ni tata, Lucio kanya. Adamat atan lubaboy nga nagatang ko nga na party, nga linuto da, kandida dumapay manong nemi nga nayon na. Ito mo na agundaw manong nemi nga dagpadaya dito balay mi. Ganit niya panawak manong nemi nga abong-abong uno kalapaw, malagdaan laing no kasta nga adda, narukop nga paset na. Isupay laing. Manong nemi. Aging ka, nga kabayatan ti padaya, nga doon kita kasasaritak manong nemi, hoy, ha, college ko maitan tinradwar mo, no, dagdagos ka nga nagbasa ti high school. Ang bale, upat lang ang tawin. Di mat lima aya. Ayun lima ko kuma. Ta engineering ti kayat ko nga align nga kurso. Wala, naling napitas ka naman ti trabaho. Orag basbasa ka, tagtatrabaho ka, agsusweldo ka. Okay? Nakaama mo kami tinasyati man nagpuspuso na eh. Kaya nasusuruan ako gusto. Ngano, dantol lisensya, matanggat, mabalim mo tumating, kontrata. Engineer ko, may latakan ka na, Albert. Kaya ang kanlae ngaya, nakaanak ko, makapatanor, di kita naganak kang gati may isang engineer. Ngano, matulungan to ni Linda, di agbasan tumati college. Iso na ni Lydia, graman na tumas ka ni Gino. Narikat siguro mapasamang data. Aging nga manong naming at dakotse na dimteng. Ay, atas nga ilim. Nakakotse oh. E di adudumsahag manong naming si Mabatak ni Michelle. Michelle, abay nga may ka. Abay. Orisan na kinimbitaran ni Mayak. Inimbitarak man da papakin ni mamang mo Ngayon saan kanyak. Kinam. Da pamakin ni Papa, handi imay, naimbitaran na. Siyak te imay, hanak naimbitaran. Kahit mga sono, naimbitarak na parents mo na, automatic mo tinaraman ka. Amok mo it. Iso ang siyaklatan din ba da papakin ni Mama? Congratulations. Dito regalo ka nga. Nagdakil. Dakil. Ang imano ko na balor tinagyan na. Agyaman na, Michelle. Dumanong ka, tinanong mo ka lugar mi. Inya mamok manong name kadatatang kaninanang kanilikamsat ko. Kung nangarot kanyak ni Lydia, manong nubiyang? Saan? Ar-armem? Saan? Mabjakat nga mabain nga gaharam kat high school graduate akpela. Ape nga ni May, siguro kras na ka. Imbaon di kita naganak kang kuana. So ng May. Baka no, oresan dang imbaon talaga umay. Madlaw met. Obvious ba? Talaga mat sa bali pa nakikita na kang ka eh. Sana ka may kari. Saan ka pala may karita? Namin ito makapagturpos ka manong, may kari ka. Manong sana ka maliplipatan mo yun. Tulungan niyo magiyo. Kas kanya. Una, iso nga sumsumbre kakaroon nga servidura ti karinderya at agururno nga. Kada dan tumornong ko ituloy kong tagbasa. Manong nga, tulungan na, kadagit sumasaruno. Makapaggraduar ka lagi di. Oresan ka, pag naggraduar ka, nagsusuldo ka, mat kabayan kang trabaho ka. Once kabayatan nga, basbasa ka. Mamaleman manong name dagpakadan ni Michelle. Binalunan mi manong name. Kabata paborito naman gayam. Tamalaksid kada ito'y baboy, kada nagpartikang pa tinitim nga manok. Sa dape kalding manong. Inimas na di kaldereta. Ikaw tumad na papangkin mamang mo sungad nga adot kong alak. Dadakkel ka na ganan na. Michelle, agaman ang tayo, Mike ha. May karkariti lugar mi. Imayak nga ron. Tayong baondak na papakin ni Mama. Ito saan ta kang baon ngay. Imayak lata. Ta nakasakanon tirigalok kang ngay. Manong name impursigig tinagbasa ti college. Sana ka marigatan. Kakunakon manong. Agsusweldo ak kabayatan nagbasbasa. Nagpintas. Ang gadi. Taintalek ni Tata Lucio kanyak manong name ti panang supervise ko. Kadagiti agdama nga kontrata na. Sa lang residential. Manong name na kontrata pa yung kadagiti building.
Nakabailan naman nun, Nemi, akong tratahan. Tiloko di kiti obreros ko, engineer ti awag na kanya. Engineer! Oh, ada problema. Sulbarin nyo, ano na. Anak pa yung engineer mo yun. Wala nga nalaing katitsuri eh. Kasta nagpeso man ng Nemi. No, ada problema da. Ada dita amo no kasunod, aramidan da. Oh, kasunod aramidan nyo, ha? Padasan nyo. Kunak no kakit. Mayat, engineer. Tilang nalpasing nga na tayo ti Andre Medyo na. Adot masurusuro mikin ka. Hanggang pa yung engineer talaga nga nalaing kan. Iti may isang aldaman ng Nemi, kaya damang idurudurong kanya. Nagrabuhadak. Kalbasan na. Pinaandar ko tiyo, owner type chip na service ko. Nagturungak man ng Nemi, iti mismo nga balay, datata Lucio. Manong Nemi, ni Michelle mismo, iti nang ilukat iti rido. Hoy, Albert! Flowers for you. Apay, mate. Tapay. Saan ka ting rumbing? Orandak pa lang ngagbasbasa ti college. Amang kunak no, ada makauna kanya. Amang kunak no, intun sarutsudan no apeng sang nga inuray. Kit nakabaybayag kamit, pakakunam to. Your ora ko mga amin makapagturpusak pa eh. Sakbay nga, umay nagpropose ka ka. Napakabasulak pakawanan na. Mo pakabasulan? Sumurak ka. Pa, ma. Ada ni Albert. Rimuhan manong Nemi. Nitatanong siya ti silad. Ay, Albert. Ada problema? Problema ti pusok tatang. Una ta makikita data sabong nga gamungay. Alalagag salita kayo. Di mo pa inawat at yung sabong nga sagot ko ka. Yung oray ko lang ka makastrikta. Sige, thank you. I love you, Michelle. Oras sana ka may kari. Api ko nang masamol ka hanggang may kari. Siyempre, nagturpos ka na pagtrabaho di adal kan, professional kan, tsak nga ron. Albert, oresan ka pa nga nakapagturpos. Nakarkaro ko pa yung professional. Kasi ko na ni Papa. Nangalalang tilaing mo. No ada problema, sikat mang sulbar. Dakil ti may tulong mo, ito yung negosyo na panagkontrata na. Mabali na pa yung italik kang kati amin. So kung ko namin kang kuha na, nga numanin sumurot sakit na, baka kit no, dahil nagbali nga mild stroke, baka nakumaron to. So, pag ina na yun, may. Ngayon ko naman ni Papa, natakanong sakit mo saan nga agtrabaho. Di pa nag-travel na kanong kit pa nagtrabaho na. Panagpanunod na do problema, panagtrabaho na. Ada mat physical pa nagtrabaho na, exercise no, agpalpalingan tibigan. Alis to, numabalin na akong magit ko yudo kanto panawon na makapagturpusak. Agtutur ka. Ngayon iti pa nang ngaklon mo at kanyak, agtuturok pa eh. Diyan ka mo. Ipagpatik ka. Awan pala sa bali nga nakariknak dado na sama siya. Awan tinagbali nga nubyam. Awan. Tas ang ko punos pinanunod na ito. Timo na pinanunod ko kat no kasanuak na makaakal di kinakurapay nga biyak ko. Ibilang mo ka di pailangan nakurapay ka. Samit siguro. Gabotong oras anak ang turpos kada damat trabaho. Kalbasan lang din ng mga bulan manong Nemi formalin nga inaklon ni Michelle ti panagayat ko.
Kasta ko nito nagsak ko manong name nga nangarakop ken ko. Damok pa lang ti umarakop ti maysa nga babae manong name. Damok pa lang ti mga mal ti bibig ti maysa nga babae. Tas anak man lang hanap-napan kadagitay red light house kadagitay beer houses manong name na mapay awisan ta gidi. Yung sanggo na padasan dayta manong name yung tinapadasak ket nagsusup ken nagsinglot. Yung may baglakid din sa anak nga nagpaot, sa anak nga naigamer, nakalisi ak adagos. Yung baglakid din manong name ito dimteng ni Tata Lucio, ket dimteng ni Michelle iti biyag ko. Yung baglakid din ta sa anak nga natay, nga nakurapay. Nadiket, oray matayak ton, sa anak nga nakurapay, kenti pusok manong name ket nasuding nga kay ayat ken ni Michelle, ken mangtultulong ka na kinaganak ken kakabsat ko. Idadakon manong name iti mauding at awayan iti korsok nga engineering. Adamay sa gundaway manong name aba nagkasangay ni Michelle nga nakalipat kami. Medyo kinaodok ti minom kanidi nga party. Again, inanamat din kiti naganak yung kuwana. Dikit kakabagyan na lang nga nabati imay timulong tinabati. Agawin ako na. Uy, agawin ka nga. Di mo kinontrol ti minom? Ora ta four wheels man titulugan ko. Sabi nga 2 wheels. No may dong parmungay. Umiyan kan. Kababin met. Umiyan kan. Manong name inikan na kiti tuwalya kagdigos tapno mo usawang ka. Napanak nagdigos manong. Makadigos ak nabang arak. Ika maturugan. Ano to bakit nga sila? Doon sige. Intulnog nak aging gana manong name iti silet ng tuduna. Tain surot na manong name iti pungan sana yung tuso iti kama tipungan. Imbes ko manong name agida akon saan. Sunublak tiri daw sa ako inrekep ngayon lang. Albert? I love you, Michelle. Uy. Albert. Pulong ka ni Papa. Gun-gun daw ayaw ito kinasya at migang ka. Pakawarin takno, pakabasulak. Panawinin. Hindi ko mapilaing. Hindi kami nagperduar. May salangin nga tawin. I love you. Albert. Saan ko mapilaing? Saan ko nakumang... Albert, no. Loko ka. Barukong ko na ita. Alay, nagmayat ti panangay ayam mo. Hoy, Albert, Manong name gabuta kalpasan kadagiti bibig na inpabawak ng dagos ti bibig ko kat nagantan iti dua nga mansanas na alakabimpintas ti forma na manong name. No ti maysa nga mansanas manong name kinkinitek iti maysa dakulap mo aprusak ti singin na. No manen pungutan na manong name ni Michelle. Kaya ka nag-insublat panong nemi ti dakulap ko nagkarayam iti babatap no sa pulak ti kalidaan huwan kat sa pulak ti ruangan ti kuweba manong nemi tapno malakatakon ti langit manong nemi agburburnok magtentirik na nakadadala man ti danom ti suur manong nemi. Ilang malak manen dagi bibig na manong name sa akong sublat manen di barukong nangin pababa. Kunak itinakem kong kayat ko't agigup. Tinasabaw manong name. Tinaimas nga digo tibulalo. Ores sang ko pa'y napadasan manong name nga madamaten dagi di mabuibuyak. Nga kastamat timpakat ko manong name. Kini Michelle.
Adaddan manunemi ti arang engken asog ni Michelle, idaddan dagiti bibig ko manunemi ti baba. Nakasta mo rin manunemi, iti pa nagsuloy ko. Karigid adaddan kumat adalem nga burnok manunemi ti diso. Inagpangaton manunemi di bibig ko na yan tamanin ti barukong na aging pagpagisuunay. Ngayon kalawak tinagbaitan dagiti saka na. Kaya dito'y manunemi nga sinapulen ti armas ko. Ti ruwangan ti langit manunemi kat namin pinsana nga nirisuod. Manunemi impadlaw ni Michelle itinabigla nga panagsuloy na. Suloy nga imbas nga asog manong. Tas ano nga naigatan. Gabuta nga na nadanom nga rod ti disuor. Kahit nalakalang manong naming nawaknitan ti talon ti langit. Dito yan manong naming nga nagampayag kami agpadpada kini Michelle tapno tuknuan min ti kakatuan nga paset ti langit. Wahen nagkinayat kahit kami kalpasan na naarus-usak manen, naarus-us kami manen, kat naglumba kami manen manunimi. Namit tanlo manunimi nga tinuknumi ti hapon. Daytaan manunimi dyan ang rugyan. Tayo kunada nga maulit-ulit. Tano mapadasa mon, maramanama, sa pulem. Kahit mo lang maipanti ili mo, aramiden. Aging ka manong naming at na nagpitpitik ti saklot ni Michelle. Impudno na kanyak ti amin. Anang harod. Orasan ka pa yan nagtupos. Agpudnutan ka lagi ti parents ko. Para tayo nagkalaysata. Pagbasbasayak pala na kiti kaapsat ko. Awat magdanagam. Oran nag-asawa tanton. Mabali mo ituloy nga tulungan nida. Tatulungan tumatan ni ading mo nga Linda. Di kita sumarasar mo pa, di ba? Kasi nagtutulagan mi. Agtitinulong kami nga kapsat. Kalpasan kanya, tumulong ka ni Linda. Ni Linda, tulungan ng tumatan ni Lydia. Ni Lydia, tulungan ng Tomas. Ni Tomas, tulungan ng Gino. Aging ka nga, makapagturpos kaya amin. Nagkalay sa kamngarod manong naming kani Michelle when kat kinintaw ko nga sa lugar mi, ti pagkalisaan mi. Kat naman pa'y kalapaw, di pa'y laing nariingak, hindi manong naming nga mapalbalagdala, nga sampay nga di makkel, sampay nagbaling nga konkreto. Ang dito'y manong naming nga napalawlawan, itinaatepan, manong naming nga nakaipalawlaw met kadagiti lamisaan kentugaw. Na dito'y manong naming naangay tindaklan nga padaya ti kalay sami. Huwain manong name ni Tata Berto nga nagbalin idi nga muna nga nagtrabaho iti construction nagbalin inalak na ninong ko. Ninong mi. Kanda doon pa nga mamumi, kanda mamuni Michelle, manong name nga pinili na nagbalin nga ninong kanina. Medyo adot na kwartaan mi manong. Huwain. Kat siyempre, hindi po si Timothy Banco, John account. Kinintaw ko iti asawa ka nung name na mabaling ko ma. Gumatanggam ti taga dito lugar mi. Tamang ipatagdar kami ti balay. Na dito kami ngagbalay. Kasunod ti family house yo. Kasta kadilatan. Kunak ngarod kat kastalatan. Mapalpalagdaan natan. Ngayon, mga ramid kami ngagkakapsat. Iti pa naka family house mi akong kreto. Sa agbalintula nga asla bahay kubo nga pagpalamiisan, pagkapariiran, ito nagbalin nga nariin mi nga balay mi. Pakalaglagay pan mi. Nga dakam iti ti baba. At least, babayan iti panagsalukang mi. Ket rimang ay ti biyak mi. Kasta nga ron, tinapasamak manong name, nagpaggraduara ko ni ti college, nagteka ki di board, kat naananay ko ni engineer, manong name. Impasublatan, ti katugak na lalaki, manong name, ti dati, nga araramida na kaswag, mangkon kontrata. Siya akong tinanay, manong name, kontraktor, legal na kontraktor, manong name, kadagiti na dumaduma ng pakontrata. Makikon kontrata ako manong name, ti gobyerno.
bid, makibibidak. Basta na makaalak mo ditak kala kontrata manong nemi ti gobyerno. Siyempre di kiti obreros ko dati iso da pailaeng wan. Malaksid kanyak at apayan pa nakakapatas ko, porman ko. Manong nemi mga asinapo Diyos kung nada nakasaysaya at naggraduar amin. Naggraduar kam amin nga kakabsat. Kanam kadlangaya. Kat ni Gino nga murdak iso ti adda iti sidong datatang kininanang nga napigsada pay laeng manong. Gabuta kunada ore ka sano kinakurapay no sanda nga man nagsida ka nagiti pakaalan ti sakit. Nateng na presko. Hangag bet-betsin dati ni ka naruaman kami ni nanang manong na di na pulos agusar ka na kita'y makaababaka no tibiyan. Sa nga pulo ket duwa manong name ti apo ko datatang kininanang kada kami nga limang kakabsat. Basit palaeng net Tatalo kanyak manong name duwa ken ni Linda, duwa ken ni Lydia. Manunatan. Piton. Duwa ken ni Tomas, may isa palaeng ken ni Gino. Manong name. Kahit adan napintas nga family house mi numampay adda pa lang nga si Trakder manong nemi. Dedi kubo mo no kalapaw nga narami iti panaw labig kasama ten kawayan ken bulo. Ano kasta nga mailiw kami manong nemi iti asawak ken iti anak ko. Sadyay kami nga maturog na noron nos kadagaang na. Napariir manong. Imbes nga naka-aircon kami, adda kam sadyay. Presko ti sumrek ken rumbar nga angin manong nemi. Si Bibian pa lang, hindi ka takatugangak, manong nemi, imadan, mangbanbantay ka nakwada, medyo adun na kita ang angalin da. Kunada nga rin, agkakasadar kami ka nagit, abalayan mi. Nakataktak na kami, pinaspa lang ti, taragdag na kami, medyo angalin mi ti, sikit mi kada, angalin mi ti, gurong mi. Sa bayan nga rin katakwada, tanaruam dati awaway data, papang, isang nga, naalisto ka no, napapaot ka no ti biyagda. Manong nemi, no makakita karigiti narigat ti panagbiag na magusto nga asitgan no angalan na tirigat. Bagkan ka engineer ta, engineer ka nga datao. Kapsa, mangrugi ka iti baba, ngumato ka. Damom ti sumurek ti construction, saan ka di? O engineer, anat ti trabahom, piyon. Okay, kababaan. Siya kayo din napadasak mo tinagpiyon. Ng manat na pasama. Gabot irigad ko makasursuro. Nakasursuro. Iso nga saan ka mo po kawan tinamnama? Saan ka mo po kawan tinamnama? No dakay ti baba. Kasalamat na kita'y masunita. Nagbudamin ti baba. At nakadagos ka napanadagos ti ngato. Mangrugi ka na baba. Agpangato kayo. Saan nyo papabasulan iti sinuman no nayanak kayo man nga nakurapay titak kalabasol ket numatay kayo nga nakurapay. Iso nga diyo palubos nga matmatay kay dibisin tapakabasulon nyo na itakinabod Diyos. Manong nemi da ito ti pagkasalita numinsan kasalajak pala mamati nga naragpat ko ti kastoy. Dalamalagip ko lang ti panagmurmuryot ko idubingat nakaapak na ginaganak kanyak no apay ngamin nga nagasawa da sa da pimutot na naganak ti ado 5 nga di namot kabaylan nga ikan tinaranya nga masakbayan. Nga magayan manong nemi gusto di biyag at da iti ngato at iti baba no amom ti salukag amom nga ipateg kinilalaen ti biyag nga intad ni Apo Diyos kang ka maragpat mo tanyaman nga raka. Nagyaman ako unay, manong name iti anos mo ng ornos kalpasangan nakinsen kang ka, ti detalye nagyaman ako unay ti anos mo ng ibasa. Kat sabay kumatad namat na ibatik nga andal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag, kadagiti padak nga di mungeg.